So, what are we going to do here? Just gonna have a review. Oh, alright. Roger. I hate you droids. Hi, my name is Mr. Pogi and welcome to Mr. Pogi TV. Count Dooku of Sereno, also known by his Sith identity, Lord Tyrannus, is a fictional character in the Star Wars franchise, which was portrayed by Sir Christopher Lee. Dooku is a former Jedi Master who was trained by Yoda and took on Qui-Gon Jinn as his apprentice, but later became disillusioned with the Galactic Republic Senate and turned to the dark side of the Force, becoming a powerful Sith Lord and Darth Sidious's second apprentice. He played an important role in Sidious's plans to take over the galaxy, engineering the Clone Wars by recruiting the bounty hunter Jango Fett as the template for a clone army that would be used by the Republic, and forming the Confederacy of Independent Systems consisting of numerous planets and systems who wanted to become independent from the Republic. Rather than the use of flesh and blood warriors, the Separatists prefer tall, thin battle droids to serve as mindlessly loyal soldiers that are easily controlled. So, we're going to review these two awesome figures from the Star Wars Black Series. So, unahin muna natin si Count Dooku. So, ang i-review natin muna is yung kanyang accessories na sumama. So, unahin natin to. So, tanggalin muna natin sa kamay niya. Yan. So, for this one, with the accessories that came with Count Dooku, so it came with two blades. Yan. And his lightsaber hilt. Yan. So, ito matatanggal mo siya para makabit mo yung isa na parang flashy thing, no? So, ito nakakatuwa kasi, parang may motion blur. Yan. So, ang galing din ng effect na ginawa ni Hasbro. Sana lahat ng lightsaber nakaganito. Pero I'm just thinking bakit ito yung ginawa, no? Yan. Then, as well as yung isa. Then, for the hilt. Yan. So, ang maganda dito is that kuhang-kuha yung pagka-curve. Yan. So, ako natuwa ako dito, to be honest. Diba? Then, for this one, the color, I cannot zoom it anymore, pero try natin ilapit. Looking at a closer look for this one is that merong red, then pwede mo siya ikabit sa belt ni Count Dooku, there. And then also, may gold dito, black and silver, and even this one, yan, yung mga iconic, yung may mga lightsabers kasi talaga na mapapansin mo na, ay kay Count Dooku yan, ay kay Kit Fisto yan, ay kay Obi-Wan yan. So ito, alam mo kay Darth Tyrannus to, diba? Pagkaganto. Now, looking at the figure, so proceed tayo sa figure natin. So actually, looking at the head sculpt of Sir Christopher Lee, so kuhang-kuha, ang ganda, no? Okay pala, no? And sabi may issue daw to. Issue nito is medyo banlag. Ayan. Pero for me, okay siya. Wala namang problema, no? Okay na okay. Pati yung hawi ng buhok. Tapos yung pagkakakonekta ng kanyang beard dito sa buhok niya. Ang galing, ang ganda, oh. Ang ganda, promise. So, siguro nga kung kung dati pa ako medyo fan ng mga Sith. Yan. So dito baka kinuha ko na to. Ito kasi aabot ko to kay MP kasi sa kanya to. Then sabi ko sa kanya i-review ko muna. Pumayag naman siya. Ayan. So
Ganda ng sculpt pala nito, no? Sir Christopher Lee. Medyo badlag na, no? Pero hindi naman sobrang halata. Aanguluhan mo na lang talaga. Kagaya ng ganyan, o kaya ng ganito, yun ang hindi gaano kahalata. Diba? And now for the cape, yan. So, ang ganda na pagkakagawa. Medyo gusutin lang talaga, pero it comes with two colors, no? Yan. So, it comes with the gold and the brown. Yan. Then, dito, hindi mo siya matatanggal. Pero kung tatanggalin mo, siguro pipilitin mo para maalis mo yung kanyang cape. Ayan, no? Diba? Then, looking at his chest. Yan. Butterfly joint pa pala to, no? Amazing. Yan. So, butterfly joint pala siya sa loob. Tapos, papansinin nyo, humaba. Yung articulation, humaba dito. Siguro para nakakagawa ng mga magagandang poses. Yan. So, mayroon pang excess na plastic, no? Yan. And then, for the hands niya, ganda. Ewan ko kung bakit, pero gumaganda yung details. So, alam mo naman medyo matanda na si Count Dooku. Pero makikita mo sa kamay niya dito, may wrinkles. Yan, no? Pati pagkaugat. Galing. Yan. This is amazing. And then, let me show you kung paano nilalagay ito at paano yung itsura niya. Ayan. So, ito, ang maganda, hindi loose. Yan, makakabit mo yung hilt niya, yung lightsaber hilt niya. So, kung pag tinignan natin sa malayo, maganda tignan, hindi siya yung loose na pagka inalog mo natatanggal. Ito, kahit hindi siya hook, clip-on siya, pero okay yung pagkakagawa. Diba? Tanggalin natin ulit. Then, for the belt, yan, looking at his behind, ito yung itsura ni Sir Christopher Lee. Yan, so, problem with the color, sa akin okay lang naman. Medyo matte yun dito, tapos dito shiny. So, meron lang inconsistency sa color, no? Pero the rest, yan. Now, going for the legs, angat natin to. So, dito, baka dito kinaano to, no? Para lang may placement ito. Ayan, no? Yung sa kanyang front. Yan. Diba? So, this one, pag inangat mo, may kita mo kagad yung kanyang front and then the back. Count Dooku's butt. Yan. Then, sabi dito, may problema daw sa left knee. Yan. So far, dito sa Count Dooku na to, walang problema. Pero dito, kapag ginalaw-galaw mo, slightly, hindi siya masikip, pero hindi siya loose. Yan, hindi siya masikip, hindi siya loose, so sakto lang siya. So, okay siya. Para sa akin, okay yung kanyang knee. So, walang problema. Then, for the feet, no problem. So, gumaganda na nga, no? Gumaganda na nga yung pati yung knee, oh. Ganda na. So, makakagawa ka na maraming post na dito sa figure na to. To be honest, natuwa ako dito sa figure na to. Ganda tignan. Diba? So, yan. So, that's the details of Sir Christopher Lee, Count Dooku. So, let's go with the articulation naman. So, for the articulation, you can rotate his head 360, make him look up like this. Ito na yung parts that it can get, make him look down. So, sumasama. Kasi meron siyang neck. May neck siya dito na, may neck articulation siya. Okay, you can rotate yung neck. Now, for the shoulders, butterfly joint siya. Yan, you can rotate his arms. Then, 360, and then also single jointed elbow, which ko alam kung bakit gumaganda na sa akin ng single joint elbows. So kung makikita ninyo, pinless siya, pinless talaga. So parang mas okay na rin pala yung ganito, no, para sa akin. So next, yung kamay niya, merong hinge, yan, and swivel. There. Yan yung mga. Then unlike for this one, yung hinge niya is pa ganito sa left arm. Okay? Then rotation of his hips. Yan, torso rotation. And then kapag tinignan mo to, you can make him sit. Split niya, ito na. Make him split like this. And then for the knees, rotation of the knees, you can bend the knees like this. This is the farthest that it can get. Pwede siyang lumuhod ng ganito. Yan yung range niya. And then also, abnormal lang tignan pag ginanto mo yung knees niya, di ba? Pero parang Michael Jackson, no? Di ba? And then, hinge dito ulit sa kanyang or ankle rotation na. Okay? So, that's the details and the articulation of Count Dooku. Now, let's proceed with this droid. Yan. So, this is my first time to have a droid like this. Ito yung droid Battle of Geonosis. So for this one, iba yung color niya, no? Parang ang kamukha niya sa gaming grades. Pero ito, itsura ng droid. So zoom in natin, unahin natin yung mga accessories niya. So it came with the blaster rifle.
There. So parang familiar to, no? Parang ito yata yung kay Leia Organa. Or sa... Ay, hindi. Ito yata yung sa kasama kay Padme. Yan. So parang ganito. Or ito yung kasama dun sa General Grievous. Yan. So parang similar eh. Either of the two. And then sinamahan siya nito. Parang communicator yata to yun. Parang communicator yata to. So pwede tanggalin to. Pero to be better na wag niyo natanggalin. Now going for the details naman. And okay naman. Actually, ang ganda. May wash ng silver and black dito for the blaster rifle. So all good naman siya. As well as for the antenna. Hindi ko alam talaga kung anong ano na to. Communicator talaga to eh. Mukhang communicator eh. Diba? And then, just a closer look. There. Right. Then, for the details of the figure natin. So, zoom, huwag natin masyado zoom out. So, okay lang. Mga ganito. Para kita niyo yung details ng figure na to. Itong battle droid talaga mukhang aso, no? Ayan, no? Mukhang aso talaga siya. Yung backpack niya, actually natatanggal. Yan. At ang alam ko is pwede mo yata itong yung nakaganito. Ayun. Okay. So, this is... So, ano ko lang to tatry ko lang Kasi hindi ko pa ever natatry to. Nakikita ko kasi ginagawa nila to. Yung pinapaupo. Okay. Kaya natatanggal tong backpack. Okay. There. So, pagbigyan nyo na ako, no? Hindi ako familiar talaga dito sa battle droid na to. Okay. Nauusog yun. Tapos, sorry guys comment kayo sa comment section kung di, para malaman ko lang. Okay, ganito naman. I believe ganito yun eh. Yung pwede mo siyang paupuin. Ganito, pag naka-deactivate yung droid. Yan. Tapos, pag gugulong na, o baka ibang droid yung nasa isip ko. So, tatayo na siya. Ayan. So, ganun yan. Diba? Pero mukha talagang aso sila, no? Bark, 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 bark. Diba? Then also, detail-wise, actually maganda. Damage siya. Yan. So, mayroong silver dito. Then, silver dito. So, battle damage itong droid na to ng Geonosis. Diba? Ang ganda. Yan, no? Pag tinanggal mo to, may details pa rin ba? So, mayroon pa rin details, oh. Usually kasi yung mga laruan kasi na, wala masyadong details, eh. Hindi nila binibigyan ng details kasi, well, hindi na kasi ginagalaw and so on, tsaka parang walang purpose. Ito talaga, merong purpose talaga sa lahat ng mga details. Diba? So, ang ganda, oh. Ito yung backpack nyo, there. Diba? Panalo, eh. Ang sarap niya i-post katabi nito ni Count Dooku tsaka ni General Grievous. Diba? Then going for the arms, yan, meron mga battle damage din siya. Yung hand niya, ito yung tip ko lang. Sa hand niya, kailangan mo ilagay itong trigger finger hand niya dito para magawa mo yung post na ganito. Okay? Para magawa mo yung post na ganyan. Kasi pag nilagay mo sa kabila, mahirapan ka. So dapat yung right arm niya hawak dito, yung right hand niya para sa blaster. Yung communicator naman niya, di ko alam kung para saan tong slot na to. Kasi dito ba? Okay, alam ko na. Para sa barrel pala niya yan. Now, ang ginagawa ko, para makita ninyo. Now, ang ginagawa ko, itong parang communicator niya, sinasabit ko dito. I'm not sure lang if yan ba yung purpose. Diba? Okay naman, diba? Okay naman siya. Wala nang problema. Nakakatawa tignan. Ang galing lang. Then, for the torso, yan. Then, for the legs, thin legs, ito lang yung ayaw ko dito eh. Sobrang nipis. Parang hindi sulit yung 1,300 ninyo kung sakali na ganun yung nabili to. Pero kung gusto mo naman na accurate sa movie, ang ganda Yan hindi rin siya let down para sa akin. Okay din. Siguro kung nagre-range na sa 800 and above, okay na din. Okay na din yung price para sa ganun. Pero kasi, minsan kasi pag mas ma-detail or mas ma-bulky yung figure, mas deserve kasi nila para sa akin yung price na malaki. 'Di ba? Pero ngayon kasi supply and demand eh. Supply and demand yung pinag-uusapan natin eh. Well anyway, kung mag-army build kayo nito, pwede. Yan. Si Battle Droid. Nakakatawa kasi Roger. Tapos meron sila emotion, 'di ba? Kasi kapag natatakot din sila eh. Wala lang, nawiwirduhan lang ako sa part na yun. Okay? So, yan yung details and accessories and even the details of the figure itself. Now, going for the articulation. So, ituturo natin kasi first time ko makahawak nito. So, with this one, there is a hinge over here.
for the head niya. So zoom out natin na onte para kita yung motion. Then may hinge dito. Then for the head, ball joint, you can rotate this head 360. Then wala na motion doon. Dito, ball joint din. Pwede mong iangat yung leeg niya. May purpose yan kung bakit siya naaangat. And then you can put it back. You can also rotate it if ever. And siguro pagka tinutupi siya. Okay? Then for this one, you can rotate his arms. Yan, shoulder. Then farthest that it can get yung sa arms niya, shoulder niya nakaganito. Yan na. And then rotation of the biceps. Yan, biceps niya, bicep curl. Single jointed elbows. Then rotation of the forearm. And then also rotation of the swivel for the wrist and the hinge. And then also, you cannot rotate, okay, pero merong motion na ganito for the torso. Now for the legs, yeah, for the legs, you can make him sit like this. Grabe, oh. Iba yung articulation na ganito. Yan, split na ano talaga, oh. Abot na abot na yung mukha niya. Then sa likod, pwede din ganito. Nastig, diba? Yan. Then split, hindi gano. Yan. Then single jointed knees. There. Okay, ano. Pwede mo palang i-insert if ever. Yan, kaya pala meron ditong space or may gap dyan para ma-insert mo sa thigh. Para pag tinupi mo siya, diba? So, ganun yung ano niya, yung purpose niya. Try nga natin ulit. Medyo natuwa ako dito. So, pag ninapas ko yung ulo, wala siya. Pero dapat ganito lang siya. Ganito lang yung motion. Diba? Natuwa lang ako. Medyo mahaba na tong video na to. There. So, balik natin. So, it's all looking good. Ang ganda tignan itong laruan na to. Sexy lady. Sexy lady. Gonna party lady. So, parang babae. Zoom out natin. Parang babae siya. Hey, I'm a droid. Oh, hi. So, yung articulation ng droid na ito. Okay? So, that's the battle droid of Geonosis and also Count Dooku. So, you have seen the history, the details, the articulation, and the accessories of the figures. Yan. So, itong dalawang figure na to. So, unahin natin si Count Dooku. So, for Count Dooku, well, price, nagre-range na yata siya ng 1,700 to 1,800. And I don't blame the sellers at yung market. Bakit? Dahil guys, ang ganda din na figure to. Yan. So, this is the second Count Dooku ng Black Series ba? I'm not sure lang. Pero, ang ganda ng details ng figure na to. Improve, even the articulation. So, okay siya. Para sa akin, okay na okay. So, for the price of 1,700 to 1,800, so it's an okay price for me. Pero pag umabot na ng 2,000 yun, parang exclusive figure na yata yun. So, para sa akin, hindi. So, 2,000 and above, no? So, para sa akin, maghanap pa kayo ng mas lower. Pero nagkakaubusan na nito, ang alam ko. Okay? So, kung Sith fan ka, or gusto mo lang makumpleto yung sa Clone Wars, and even, kung gusto mo yung makeup partner si General Grievous or si Darth Sidious, magkasama sila. Lahat ng mga Sith magkasama. So for me, you must have this figure. Okay? So, is it worth having this figure? So for me, in honoring Sir Christopher Lee, so kahit hindi ka collector, pero dahil solid yung sculpt nito, for me, it's worth having this figure. Kahit display mo lang siya. Ang ganda rin kasi. Parang normal kasi na tao. Ang ganda na nga ng mga labas ng Hasbro ngayon, para hindi na sila yung mga laruan talaga. So, it's not made for kids anymore. For me, parang ganun yung dating niya. Okay? Pero ako, ito, well, kay MP talaga to. So, MP, ipapadala ko na sa ito maya-maya. So, this is on the day lang. So, maya-maya ipapadala ko na sa kanya. Okay? So, ito si Count Dooku. Rating ko dito, guys, surprisingly, akala ko nung una ayoko talaga siya. Pero kung given the chance lang na magkaroon ako ulit nito, in a cheaper price kasi hindi ko naman kinukompleto yung Sith. And so, siguro bibili ako nito, pero in a cheaper price. Pero ngayon, feeling ko hindi ako magkakaroon nito. Okay? Pero ang rating ko dito, guys, 4.5 out of 5. So, that's a very generous price, no? So, ito, maganda kasi. Maganda yung pagkakagawa ng Count Dooku. Okay? Now, next naman natin, so,
Sa totoo lang, pag nagre-review ako, so first time ko kasi nabuksan. So, hindi ko sila in-inspect and all. So, first time ko silang binuksan dun mismo nung nagre-review na ako. So, eto, natuwa ako yung battle droid na to. So, first time ko kasi makahawak nito. Nakakatuwa pala. Para bang pwede kang gumawa ng mga comedic na mga pictures, o kaya pwede ka gumawa ng mga skits. Yan, gamit na itong battle droid na to. So, para sa akin, okay din na magkaroon ka ng battle droid. Kasi, una, kung nag-army build ka, so it's a must-have. So, it's worth having this figure, to be honest. So, pero yung kulay na to, yun lang hindi ko masyado gusto. Mas gusto ko pa rin yung original na dilaw or goldish ba. Pero mostly dilaw yun. Pero baka bumili ako ng gaming crates kasi with the packaging itself. So, eto okay din if army build habol nyo and all. Pero alam ko nagkakaubusan na rin to. So, get it fast. Okay? Get it now while you can. Okay? So, ito. Actually, yung wave na yun, yung isang buong wave na yun, ang mga pinakamabili, sila Kit Fisto, Plo Koon, Count Dooku, and even this Battle Droid, and even Obi-Wan Kenobi. Ang hindi lang mabili doon is yung parang butaw is si Anakin Skywalker. So, I'll be doing a review of that. Okay? So, ito, is it worth having this figure? So, yes, it's worth having this figure, to be honest. So, ako, ito, parang nung una hindi ko pinansin kasi nga droid, hindi ako super mahilig sa droid. Pero kasi nakakatuwa yung Roger. Nakakatuwa yung mga ganun-ganun nila eh. Pero ito, hindi ko in-expect na may enjoy ko siya. Habang nire-review ko, hindi ko may-expect na daming magagawa eh. Pwede mo iupo, pwede mo itiklop. So, tapos dalawa pa yung accessories niya. So, nakakatawa. Diba? So, yun. So, for this one, even though I'm not a fan of droids, I'm giving this a 4 out of 5. And now we're at the end of my video. So a quick shoutout lang, no? So I bought this from Animazing. So Animazing, thank you so much dahil mabilis yung transaction natin at napadala nyo kagad itong mga items na to. So guys, thank you so much. I really appreciate it. So super nice ninyo kausap talaga. So guys, thank you for watching and I hope you enjoyed this video and may natutunan kayo kahit paano. And please guys, huwag tayo lumabas. Stay safe, okay? Stay home lang, stay safe, and guys, may the force be with you, and please keep on collecting. Stay Pogi! Hey, thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe. I'm also on Instagram at Mr. Pogi TV, at Reddit also r/MrPogiTV, and also on my personal Twitter account at eduardo.gomez.jr.business. Stay Pogi!